Hi guys! So, meron ako ditong donut. Assorted donut siya. So, ayan. Ang flavor niya is ube, vanilla, strawberry, pandan, and chocolate yung nasa pinakababa. So, titikman natin siya. Hindi ko naman ito ubusin. Hindi ko ito kayang ubusin. Tikman lang natin. Una kong titikman is yung ube kasi favorite ko to. Favorite ko itong ube. Mm. Sarap. Malambot. Sarap. Next is vanilla. This is strawberry. Okay. Ooh. Ang may strawberry talaga. Next is buko, pandan, hindi buko, pandan. Pandan flavor, ayan. Hagdagan natin. Hindi siya super duper matamis. Sakto lang yung tamis niya, hindi siya nakakaumay. Hindi siya may pandan. And the last flavor is chocolate. Ulitin na natin. Pinalala ko sa amoy niya. Yung amoy ng chocolate flavor, parang yung naamoy ko sa mga yung mumurahin na chocolate. Pero masarap.
That's all for today's video. Bye. Siyempre, hindi ko naman yan kayang ubusin lahat, di ba? Wala siyang brand. Unbranded siya. Ayan. Nakalagay dito assorted. Kasi pwede kang umorder ng kahit na anong flavor pag sama-samahin siya. So, ayun. Yung ano niya, yung parang sugar powder. Powder sugar. Sarap siya. Pero hindi siya ganun katamis. Hindi siya ganun sobra-sobrang katamis. Ayos. At sa mga nagtatanong kung magkano to, 100 pesos lang po siya. 10 peraso at 5 flavor. Chocolate, vanilla, pandan, ube, and strawberry. Ayos.